What's up mga kabro? For today's video, ang ating pag-uusapan is all about GCASH Mastercard. Kung paano ba umorder ng maraming GCASH Mastercard. So take note mga kabro, sa GCASH application tayo order. Kasi ang alam natin, isang GCASH Mastercard lang ang pwedeng bilhin sa isang GCASH application. So this time mga kabro, tuturo ko yung strategy, tuturo ko yung steps kung paano tayo bibili ng maraming GCASH Mastercard sa GCASH application. Before we proceed, let me show you some proof of transactions. So mabilis lang ito mga kabro. So ayan, dumating na yung 5 GCash Mastercards ko. Pwede pa kayong order na mas marami dyan. Ayan, yan lang kasi in order ko. So the sender is talagang GCash company. Yun talaga, legit na legit. And ang kanilang partner is Ninja Van. Ganyan yung darating dapat sa inyo na parcel. So let's open. Ayan, kung makikita nyo, ang talagang laman lang ng parcel is yung GCash Mastercard. So ayan, isang GCash Mastercard from GCash company. So, eto na yung 5 GCash Mastercards mga kabro, and hindi ko na mapapakita yung ibang information kasi personal na yun, So, ayan, at least na-open natin and napakita ko sa inyo na totoo talaga and legit na nakaka-order ng maraming Mastercards sa GCash application. The first thing na gagawin natin is of course, i-open natin ang ating GCash application and then i-click natin yung View All GCash Services dito sa may middle part ng dashboard. And then, i-click natin yung cash out. As you noticed, may makikita tayong GCash Mastercard and then deliver or pick up. Click lang natin yung deliver. Kung mapapansin nyo, same lang siya ng process sa pag-order ng isang GCash Mastercard. So, ganito kasi yan mga kabro, Ang isang GCash account is may kakayahan lamang na makabili sa isang system ng GCash ng 10 GCash Mastercards maximum. So, maximum na yun mga kabro, So, ibig sabihin, hindi na tayo lalampas ng 10. Pag na-reach na natin yon, hindi na tayo papayagan ng system sa account na yon na umorder ulit ng GCash Mastercard. In addition, yung 10 GCash Mastercards na yon is pwede nating i-order within that moment na umu-order tayo ng isang GCash Mastercard. And pwede nating makuha simultaneously, sabay-sabay yung 10 GCash Mastercards na yan. So, of course, I think meron na kayong clue kung paano yung gagawin natin or ano yung strategy na gagawin natin. So since ang system ng GCash is pinapayagan ang 10 GCash Mastercards na maka-avail ang isang account, pwede nating ulit-ulitin yung process ng pag-order up to 10 times within 1 day para makuha din natin or sabay-sabay ma-ship ng system ng GCash yung GCash Mastercards kung ilan man yung ating in-order. So now, let us now move on to the first process or the first step kung anong gagawin natin. So kung mapapansin nyo, 215 pesos each, deliver na yan ang price ng ating GCash Mastercard. Next, we have recipient information. So yung ilalagay dito, it doesn't mean na kapag umorder kayo gamit yung account na yun, is yun na rin yung information na ilalagay nyo dito. So hindi po. Pwede po tayong gumamit yan ng ibang name, ibang mobile number, and ito mga kabro, take note. Yung ginamit natin na mobile number dito, it doesn't mean na yun yung account na dapat lilink ka natin or dun dapat ililink yung GCash Mastercard na binili natin. So hindi po, kasi yung GCash Mastercard na dadating sa atin is sealed pa and hindi pa yung nakalink dun sa account na ginamit nating pang order. So pwede mo pang ilink yon kung kaninong account mo gustong ilink. When it comes to recipient full name, pwedeng hindi ito yung may-ari ng GCash na umu-order pwede ito kahit kanino kung sino man yung re-receive ng GCash Mastercard. And sa mobile number, hindi din ibig sabihin na nakalink na dun sa ibinigay nating number dito. So ito yung kokontakin ng delivery team para maihatid sa atin yung GCash Mastercard natin. We have also a delivery information. It has something to do with the places kung saan i-deliver yung ating GCash Mastercard. So meron tayong province. Kapag click natin yan, lalabas dyan yung mga provinces. Click nyo lang kung saan kayo belong doon, city or municipality, barangay, and ZIP code. So, dapat exact para hindi magkameron ng conflict pagdating sa delivery information. And another one is we have house number and street address. So, pwede nyo ilagay dyan yung barangay nyo na lang din. So, kung mayroon or applicable, pwede nyo naman ilagay yung house number and street address. So, much better mga kabro. After we checked all the information, paki-check nyo na lang yung box para mag-proceed na tayo sa next step. So I forgot to mention, before tayo umorder, dapat may sapat na fund or enough fund para maka-order tayo, at least 215 pesos
para sapat sa isang GCash Mastercard. So kung marami kayong o-orderin, edi malaki dapat yung fund na meron kayo sa inyong GCash account. And then click pay button, and after click proceed. And right after the process, may marireceive kayong confirmation message na SMS. Ayun, kung makikita nyo nag-pop up sa taas. And finally, ayun mga kabro, order successful. Please expect your card to be delivered within 10 business days. And then after the first transaction, repeat lang natin yung process ng pag-order natin para sa second order ng GCash Mastercard. So kung mapapansin nyo, may 1,000 plus na balance ako sa GCash. So ipapakita ko lang sa inyo dyan na nababawas talaga yung 215 pesos. And then patuloy ko siyang ginagawa. Order successful. And another, we have 751 pesos na lang. Ayan, ulitin ko ulit yung process. Order ulit, 536 na lang. So ayan, kahit computing nyo yan, 215 pesos ang i-less nyo. Ayan, we have 321 na lang kasi 5 GCash Mastercards yung aking in-order. And as you can see, ang natitira lang sa account ko is 106 pesos. So ipapakita ko lang sa inyo mga kabro yung transparency. And we have now a 5 confirmation messages from GCash na katunayan na yung GCash Mastercard natin is being processed na. That would be all. It is very simple and I hope that this video helps you a lot when it comes to buying a GCash Mastercard. Hindi lang isa kundi marami. For those people na may mga concerns sa GCash Mastercard, marami akong videos na ginawa para dito. So, ito-flash ko dito yung thumbnail and i-visit nyo na lang sa channel ko. So, ito mga kabro, yung mga video ko sa GCash Mastercards.